dinadayo yan. Meron pa silang magandang basket na lagayan. Ayan o, ayan. Gilid ng kalsada. Ang dami yan dito nagbibenta. Ang sarap niyan dito, guys. So, hindi lang tayo bibili ngayon kasi ang dami nating baong pagkain. Ayan. Oo. Diyan yung sukay namin eh. Ayan yung sukay namin. Masarap na masarap ang bibingka ni ate. Ayan, ang dami guys, di ba nakita nyo? Ang dami nagbibenta. O free buko juice, oh. With free buko juice. So pag dumaan kayo dito, wag na hindi nyo titikman yan ha. Dahil magsisisi kayo sa sarap. Pag hindi nyo natikman. Hello mga kalakwatsero at kalakwatsero. Nandito tayo ngayon sa masarap na kainan ng Pansit Habhab. Pag sinabing Pansit Habhab, ibig sabihin walang kutsara. Hahab-habin mo. Tara, punta natin yung mga kasama ko. Ayan sila. Ayan si Coach John. So, ganito lang po siya kumain. Ganito lang pala to kainin. So, ganito pala kahirap kumain pag walang kutsara, no? Isingin sa namin sa ating wing eh. Wala nang Hello. vlog eh. Ba't tulog ka doon? Tulog po ako eh. Hi, Pastor. Pastor Joshua po sa Josh and Jen Vlog. Kotsera. Kita naman. Hi! Yan po. Yung mga kasama ko. Si Kuya Richard, ang pinakamayaman naming business partner. Pangalan pa lang, di ba? Kuya Richard. At ito ang kanyang napakagandang asawa, si Ate Carol. Hello, Ate Carol. Dalawang sasakyan po kami. Hindi halata, oh. Hindi halata puyat, oh. Wala pa akong tulog. Isa kami ng vlog kasi magkahiwalay na kami ng sasakyan. Oo, tig-isa po kami ng vlog, kaya abangan nyo. So, ang hirap pala talaga kumain. Masarap guys. Lalagyan mo lang ng suka. Ayan po, ang daming kumakain, oh. Oo. O, nakita nyo, lalagyan nyo lang ng mga condiments. Patingin nga ha, naku-curious to. Tingnan natin kung ano yung mga condiments nila. Ang sarap guys. Ganito po ang Ngayon ko lang ito natikman, ang sarap. gagamit yan. Anong lugar nga ito, Daddy? Mr. Poging Driver, anong lugar to? Kaya ba? Tayabas. Pag pumunta po kayo sa Tayabas, Quezon,
Tikman nyo to, Going ang to sarap. going to Maoban. Oo. Ito yung pangalan ng Yung store. way going, wala itong pangalan. Wala siyang pangalan actually. Tababan lang. Pag sinabi nyo, masarap na pansit tababan, ito lang kayo pumunta. Paborito yun yung Richard, ginagawa mo? Sarap! Medyo mahirap lang siya kainin pag di ka sanay. Sa Lukban, Quezon, guys, sa Lukban, Quezon, dahon ang ginagamit dito. Ginagawa sa mukha ko. Ah, ganun! Kaya pagkaan nga, oh. Sabi ng Jo. Akala ng mga... Iba Ang hirap model eh. ko ha. Ito yung pagkain ng mga mayayaman. Hab-hab. Parang asa. In English, cave ham. Yung slang, kuya, yung slang. Oh, have some have. Siya, yung social style. Ah, ganito pa pag social. Pag social po kumain ganito. Mahirap. So, alam nyo, sa lahat ng mga pagkain, ang hindi ko paborito, pansit. Pero yan. Ay, masarap yan kung may suka. May suka po ito manghang. Pinakita ko sa inyo mga sauce kanina. Hindi ko talaga favorite ang pansit guys. Hindi ako kumakain masyado niyan. Tapos, ito yung drinks. Oh, di ba talo-talo na, ganyan. Perfect combination niya. Hindi, dalawang habang sa akin. Sarap. Nakita mamaya, lalawata. Pag hindi mo to naranasan guys, hindi ka Pilipino. Dapat maranasan mo to, maghab-hab. Isa lang kayo. Nabab. Doon tayo sa 5:30. Nakailang ka? Sa? Alin, yung ano? Daddy, gusto ko isa pa. Dalawa lang ako. Isa pang lumpia. Ay, nakaapat pala ako. Lumpia na. Ayan o. Ayan. Hindi mo magayon ba? Nakalala, pangalawa na ko na Dalawa yun. na. O, ganyan, kukuha ka lang. Pero babayaran mo ah. Tatandaan mo, honesty is the best. Tayo, dalawa. Pangalawa to. Ito, kayo. Ah, diba? Ang sarap lang. Kayo. Ayan. Lumpia. Mukhang hindi na ako nito maglalan. Sampu. Inasal tayo. Lumpia. Sarap. Ubod na yung... Ate, tamis naman ang inyong pagmamahal, ate. First time ko po kumain ng ano eh. Ng murang kutsara. Kung kumakain na siguro, ano. Nag-juice ka? Isa lang. Nag-juice ka? Kawakas guys, naubos ko. Woo! Sarap. Ano siya yung, alam niyo yung ubod? Yung ubod ng nyog. Ano siya? Thank you ate, ang sarap. Hindi naman sama yung first time ko kasi ang sarap. Mga kalakwatsero, supot pa ako nun, meron na dito. So bye bye guys. Thank you sa masarap nating snack. Ate, anong pangalan mo? Teka lang po. Pansitan liwag po. Pansitan ni Liwag po. Iwag. So ayun po, tandaan nyo. Itanong nyo lang, sikat sila dito. Salamat po. Sige po, bye bye, bye bye.
kalakwatserot, kalakwatsera. Andito po tayo ngayon sa Atimonan, Quezon. So, kasalukuyan po tayo nandito sa tuktok May balat pa to, no? ng Atimonan, Quezon. O tinatawag nilang bitukang manok. Ayun, nandito po tayo ngayon. Dito tayo nag-lunch. So, may mga baon po kami. Ito po yung niluto kagabi ni JR. Ito, ng adobo. Yan, adobong baboy. And may chicken, silang dala. And meron pong bulalo. Subscribe, Lakwatsaring Waray. Thank you po. Siyempre, kasama ko po yung Josh and Jen Kahilig vlog. Ayan po sila. So, and then si Kuya Rich. Okay guys, so kakain muna kami. Ay, enjoy muna namin ang aming foodie. See you later guys. So, papakita ko muna sa inyo guys kung gaano kaganda yung Atimonan. Hello mga kalakwatserot, kalakwatsera. Nandito na tayo sa Lopez, Quezon. Yung nabalita na binaha. Iba yung hindi raw nadadaanan. So ito na po yun, dadaanan na natin. So tingnan natin guys kung may tubig pa rin. At kung makakadaan na tayo. Ayan yung tubig. Ayan po yung tubig. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. So, ito po yun yung magkabilaan kasi. Ano yan? Puro palaisdaan ba yan? O palayan? Palayan. Palayan. So, yun guys. Pero, ngayon nadadaanan na siya. Yan. Yan po yung tsura niya. Kaya, nung bumagyo, hindi talaga dito nadadaanan. So, ang kagandahan ngayon guys, wala nang tubig sa kalsada. So, ayan na po. Wala nang putik, wala nang tubig. So, ang dami na pong nakakatawid. Yeah. Sasakyan. Sampay sila. Makikita mo yung mga bahay, yung mga puno, may nagpakasampay na mga halatang binaha, di ba? Sira yun. So, dito na po kami guys sa aming paboritong pahingahan dito sa Shell Select. Anong lugar nga ito dati? Sipukot na, no? Pukot! And so, kasi po dito ay malawak, malinis, aircon yung CR. And kaya gusto po namin dito. Actually, dito po kami natutulog. Usually, hello, good evening mga kalakwatserot, kalakwatsera. So, dinner muna kami. Dito kami nag-stop over sa Sipukot. Dito kami sa aming, isa sa aming paboritong kainan. Dito kay tatay. Kaso wala siyang sabaw ngayon, hindi siya nagluto. Eh, paborito namin dito yung kanyang paksiw.
Dito lang po ito sa tapat ng Shell na maganda. Yung sabi ko kaninang Shell na maganda. So, Hindi mainit. masarap po yung kanyang mga luto dito. Kaya dito kumakain. Actually, may bao naman kami. Kaya lang, syempre naghahanap kami ng sabaw. At saka ubos na po yung rice namin kaninang tanghali. Kaya ayan. Yan po yung mga kasama ko. Si Josh and Jen Kahilig. Sa kanilang, subscribe po kayo sa kanilang YouTube channel. Ayun, tumulong ko lang sumaulit. Josh and Jen Kahilig. Magaling kasi Ate Weng sa pronunciation. And ayan po ang aking poging ano tawag doon? Bayaw, ayan. Si JR Bunso. Wala pa po yan, girlfriend. Kakain muna kami ng dinner kasi mga gutom na po kami. Pero actually po ako, hindi po ako kakain kasi hindi pa ako gutom. Bye-bye, kakain muna kami. Uulat sana ako, hindi nag... Hello! Good evening, mga kalakwatsera at kalakwatsera. Nakarating din kami dito sa Bicol. Eh, nakaligo na po ako. Mabango na yung buko. Umayin nyo. O, di ba ang bango ko na? Saka, nagtanggal na po ako ng, ng mga nakalagay sa mukha ko. So, ayan na po. Ang original. Nakita nyo na yung sobrang pangukong ilong. Oh, no! Sorry na lang. Wala kayong magagawa. De, pero walang biro, walang halong biro. Nakarating na po kami dito sa Bicol. Thank you mga kalakwatsera at kalakwatsera sa inyong mga prayers. Nakarating po kaming safe lahat. Ayun po yung mga kasama ko, tulog na yung iba dahil nag-drive. White pan driver na isa. And mga totoong mukha na namin. Totoong mukha. And so, yung mga mukha namin. Ito na po yung mga walang kilay. Salamat po sa nagpatuloy sa atin. Ayan si Jo. Thank you. Na in-accommodate tayo. Talaga. Dahil antok na ako. Wala pa akong tulog. Kaya matutulog muna ako, ha? Good night.